Hi guys! Welcome back to my goodness. Today, gagawa tayo ng tinapay. It's a Pinoy bread, yung mga parang buns na nabibili sa panaderia. So, dahil wala tayong access sa ganon ngayon, we're just gonna make it. Very simple lang ang mga ingredients natin dito. Sigurado ako meron kayo sa pantry niyan. Alright, so let's start with our flour. So, right now, I'm using bread flour. Now, kung wala kayong bread flour, you can use all-purpose flour. Well, I'm using bread flour sa aking tinapay kasi first, mura siya. Kasi sa all-purpose, nire-reserve ko yung all-purpose ko for more delicate na tinapay or cookies. Now, we also have powdered milk, salt, this is instant yeast, and then yung ating brown sugar, you can also use white sugar. Now, our water, our vegetable oil, or for a healthier version, you can use canola oil. And then, this is vanilla extract. Now, we will also be using 1 egg for our egg wash. And then, just 1 tablespoon of milk. Iko-combine mo yun para sa ating egg wash. So, I have already made my egg wash na ginamit ko kahapon. So, pwede pa siya ulit gamitin. By the way, guys, yung mga measurements and recipes will be posted on the description box just below the video. Alright, so let's start with our baking and mixing of ingredients. Stay with me. So, first that we're gonna do is we'll heat our water. Pero bago natin siya painitin, we'll mix already our milk. So, kung wala kayong ready na fresh milk, you can just use powdered milk. I have my measurement on the description box. Tapos, papainitin natin to sa microwave 30 seconds. Okay. So, mix na siya. Lagay na natin siya sa microwave. Mainit na yung ating milk. Ihahalo na natin yung ating yeast. And our sugar. So, mix lang natin siya. Hindi na natin siya kailangan ipa-bloom kasi ang ginagamit ko ay instant yeast. Now, if you're using active dry yeast, you have to wait 10 minutes. Hintayin nyo magbula-bula bago nyo siya i-mix kasi that means activated na siya. So, ang dry, active yeast, kailangan pang i-activate. Maghintay ka na magbula-bula siya. Pero pag instant yeast, diretso na siya. Okay, so, lalagyan na natin siya sa ating flour. Ayan. Make sure na kuha nyo lahat ng yeast kasi sayang. Every yeast counts para sa ating bread. And then we are going to measure half cup of vegetable oils. Ito yung magpapalambot dun sa ating bread. I would recommend it should be vegetable oil or canola oil. We'll be putting 2 teaspoons of vanilla. Oops. Okay lang yun. And then we'll mix this. I'll be using a wooden spoon to mix it. Kasi matigas to mamaya. After I have mixed this, na medyo nagpo-form na, saka ko palang ilalagay yung ating salt. Kasi iniiwasan ko na mapadikit siya sa yeast. So this is just 1 teaspoon of salt. Kasi nakakapatay ng yeast ang salt. Kapag pinagdikit mo sila. Halimbawa, nilagay mo dito yung salt, tas yung yeast dito. So, pwedeng hindi ma-activate yung ating yeast. So, yung ating dough, medyo sticky ito. Kaya, magtatabi kayo ng flour sa tabi nyo para na-flour nyo yung area. Okay.
yung dough natin. Lalagyan nyo ng flour kapag madikit pa siya. So, ibaba ko na. Kasi mamasahin ko na lang siya. Now, if you have a mixer, use the stand mixer with dough attachment. Para mas mabilis kayo. But you have to knead the dough for 10 minutes para maganda siya, malambot. Pag gumagamit kayo ng mixer. So, yung dough natin, sticky ito. Pero huwag kayong mainis kasi mawawala din yung pagka-sticky niyan pag na-mix nyo ng mabuti. And then, of course, ang lagi nyong kakampi, yung flour. Kasi pag na-stick na siya sa kamay nyo, dust nyo lang siya ng flour. I suggest pag gagawa kayo ng tinapay, gawin nyo siya ng mas maaga. Yan, diba? Ang lambot niya. Kasi it takes time para sa proofing niya. Tapos uhulmay mo. Kala mo madikit siya, no? Pero hindi naman siya didikit because of the oil. So, konti lang yung kailangan nating flour. Yan siya. Ang lambot ng dough nito. Kaya pag matigas yung dough ninyo, magtaka na kayo. Baka nagkamali kayo ng measurements sa liquid or sa flour. Right? I would advise that you invest at least sa mga measuring cups at saka sa mga measuring spoon. Kasi yan yung katulong nyo. Mahirap kasing tansyahin. Lalo na hindi magkapareho ang sukat ng measuring cup sa cup na ginagamit natin na lagayan ng kape. So, magkaiba yun. Magkakaroon kayo ng problema kasi pagkang bread, dapat yan as much as possible exact yung measurement nyo. Kaya nga sa mga bakery, they always use timbangan or weighing scale, digital weighing scale. Nilalagyan ko lang siya para mag-rub para hindi siya masyadong madulas. So, you'll have to do this like mga 150 times. Ganyan na siya. Push lang, mabilis. Hindi mo na siya kailangang dikdikin na ganon. Mabilis lang siya. Yan. So, dumidikit siya sa kamay ko. Now, if you find the dough na matigas at saka mahirap siyang i-masa, pag-rest nyo lang siya, meaning, hayaan mo lang siya na ganito, takpan mo siya ng bowl, rest it for 10 minutes, para mag-relax yung mga gluten niya, tapos saka mo siya ulit i-masa, kasi malambot na yon after. Okay, medyo okay na siya, pero sticky pa rin siya. So, huwag kayong medyo maiinis kung nag-stick siya lagi sa hands nyo. Kasi palatandaan nyo na malambot yung bread na gagawin nyo. Alright. Yan. Check natin. Aalsa na yung ano ko, dough. Nagkakaroon na ng mga bubbles. So, check natin kung pwede na siya. So, bilugin nyo lang siyang ganyan. Alright, yan o. Umaalsa na siya. So, dimple test. Poke it. Karang, ano yung kamay ko. Madikit. So, poke it. Dapat bumabalik na siya. Yan. Hindi siya nag-iiwan ng dent. And then, I also use this one, yung window pane ang tawag, or bubblegum test. Dapat na-stretch na yung stretchable dapat yung ano natin, dough. Kasi kanina, pag in-stretch nyo yan, na hindi nyo pa na-knead, ano yan, nagbe-break.
Pag sticky ang dough, medyo madali lang siyang masahin at saka saglit lang. Hindi katulad pag matigas ang dough. Okay, so kunin lang natin yung ating bowl na pinaglagyan kanina. We can reuse it. Lagyan lang natin siya ng konting oil. Ito, wag niyong kalilimutan na lagyan siya ng oil, yung bowl, na paggagamitan nyo. Kasi para hindi tumigas yung ating dough or hindi magkaroon ng skin. Pag nagkaroon siya ng skin, mahirapan siyang umalsa. Lagyan nyo rin siya sa ibabaw. Oops. Okay. Meron na siya. Alright. So, ganyan ang itsura niya. Papaalsahin natin siya. Lalagyan natin siya ng cover. I prefer using cling wrap para siguradong hindi siya mapapasukan ng air. Kasi pag nahanginan siya, nagkakaroon niya ng skin. O yung tinatawag na tumitigas yung balat niya sa ibabaw. Right, so yun ang iniiwasan natin. So, lagyan ko siya ng cling wrap. You can also use kitchen towel. Tapos kung gusto nyo, takpan nyo pa ng mas malaking takip. Para kahit sa counter lang, pwede. This is what we call first proofing. Ipo-proof natin siya for 1 hour to 1.5 hour. Dapat ang itsura niya, umabot na hanggang dito sa cling wrap natin, yung laki niya. Now, huwag kayong maglalagay sa maliit na lagayan kasi hindi siya makakaalsa ng mabuti. Lalo na kung mahigpit pa yung cling wrap nyo, hindi niya kayang umangat. So, tansyahin niyo yung paglalagyan nyo na bowl. Alright, so we'll keep this. Ako, nilalagay ko siya sa loob ng microwave ko or sa loob ng ref na hindi ko ginagamit or sa ibabaw ng ref. Or just leave it in your counter. Gusto nyo, takpan nyo ng mas malaki pa na masisil siya, na para mainit. Okay, and then we'll get back to you after. Okay, so ito na. Napaalsa ko na to for 2 hours. Minsan guys, hindi pare-pareho yung oras ng pagpapaalsa. Minsan 1.5 hour, hindi pa siya masyadong maalsa. Minsan after 1 hour, halos hindi pa siya lumalaki. Depende sa temperature. So, wag lang tayong mainip sa pagpapaalsa sa kanya. Kailangan kasi maging halos doble yung laki niya, kagaya yung nakikita nyo. Okay, so na-floured ko na yung aking kneading mat. So, ipapunch na natin yung mga holes nitong ating dough. Ayan, so punch lang natin siya para pumatak yung mga bubbles and then lipatan natin siya sa kneading mat natin. Okay, so mag-start na tayo na hulmahin siya. So first na gagawin nyo ay itap nyo lang siya. Kung wala kayong rolling pin, you can use your hands. I-flatten lang natin siyang ganun para pumutok yung mga bubbles. On that way, hindi magiging butas-butas yung ating buns na lulutuin. Okay, medyo magiging madikit ito, so apply ka lang ng flour if needed. Okay, so wala na siyang bubbles, na flatten na natin siya. I'll be weighing this on my digital weighing scale para same sizes. Pero kung wala kayong weighing scale, you can just proportion it sa size na gusto nyo. So, preferably mga, kasi laki siya dapat ng mga golf balls. Dapat mga 18 pieces yung magagawa nyo out of this. Okay, so i-weigh ko na yung dough. And then, i-divide ko lang siya by either 40 grams or 50 grams. Okay, so it will be 50 grams each according to sa total ng dough natin. Okay, so i-weigh lang natin yung bawat isa. And then I will set this aside. Okay, so this is called bench. So pinagre-rest muna natin yung mga dough isa-isa.
bago natin sila hulmahin. Now, the first one na nag-rest, siya yung una kong huhulmahin later on. So, pag susunod-sunurin ko lang siya. So, we were able to come up with 18 pieces of buns. Now, huhulmahin na natin siya. So, unahin ko yung unang nag-rest. Alright. So, madali lang ang paggawa nito. Bibilugin, paplatin mo muna siya, rather. And then, bibilugin mo siya. Okay, pinaflatten natin siya para matanggal yung mga bubbles-bubbles pa dyan na maliit. And then, bibilugin natin siya. So, we're gonna be using our hands like that, and then, spin lang natin. Ayun. Make sure na yung likod ng buns naka-seal para hindi siya bubuka pag umalsa pa siya ulit. Alright, so natapos na natin lahat na bilugin yung ating mga buns. So, ilalagay na natin siya ngayon sa ating tray. Now, lalagyan ko siya muna ng baking paper or parchment paper. So, what I'm using as my brand is itong Glad. Maganda siya. Tapos, pwede mong i-reuse yung parchment paper. Kapag isang beses mo palang nagamit. So, nagagamit pa rin siya. Up to 2-3 times. Alright, so yan. And then, ilalagay natin yung ating mga hinulman na buns. So, just make sure na meron kahit pa paanong pagitan siya. Ayan, so nalagay na natin siya sa ating baking tray. Now, this is our second proofing. So, this will usually last 30 to 45 minutes. Sometimes 1 hour pa siya. Gusto lang natin na medyo lumaki pa yung bread natin or yung dough natin. So, tatakpan natin to either ng cling wrap or kitchen towel. Alright. So, store ko na muna siya or ilalagay ko siya sa itaas ng ref ko. Alright, so this was proof for 1 hour. So, ganyan na siya kalaki. Nagdikit-dikit na siya. So, I have already preheated my oven to 180 degrees Celsius for 15 minutes. So, while we're doing this, para naka-ready na siya pagkatapos natin. So, lalagyan natin siya ng egg wash. So, with the egg wash, I use 1 egg, binit ko siya, and then I put 1 tablespoon of milk. So, yan ang ipapahid natin sa ibabaw ng dough natin. Para magkaroon siya ng golden brown look pagkatas maluto. Okay, so tapos na natin siyang lagyan ng egg wash. Ngayon, this is just optional. I have sesame seeds here. Lalagyan ko siya isa-isa ng sesame seeds dun sa ibabaw ng buns niya. Alright. You can have this or that's your preference na. Okay, so this is now ready for the oven that I preheated for 15 minutes. Now, halfway through the baking, we have to turn it around 180 degrees. After 15 minutes, ito turn around natin siya na ganyan sa oven para maging even yung cooking. Okay, and this usually cooks for 25 to 30 minutes until we achieve the golden brown. Okay, so luto na siya after 25 minutes of baking. So, ayan siya. Gusto ko yung pagka golden brown niya, yung medyo dark siya ng konti. Yan yung gusto ko talagang ma-achieve. Tsaka super lambot ng bawat isa. Yan. Kita nyo? Malambot siya. So, bagong luto pa to, so mainit na mainit pa siya. What we're gonna do is, pag ganitong tinapay, kailangan tatanggalin mo na siya kagad dun sa pan niya at ililipat mo siya dun sa wire rack. Mag-start na magpawis yung ilalim niya. So, kailangan ilagay mo siya sa isang wire rack para lumamig na siya. Okay, so tanggalin lang natin yung parchment paper sa ilalim.
para hindi magpawis yung tinapay natin. Ayan, so tikman na natin. So, pillowy soft siya. Ayan, so tikman na natin. Ayan, so super lambot niya talaga. Ayan o. Ayan. Mainit lang. Alright, so check natin. Ayan, ganyan siya sa loob. Malambot. Tsaka, ayan, sarap sa kape. Tikman natin. Ayan o, ang sarap ng lasa niya. Yung tamis niya sakto lang. Ayan, super sarap. So guys, try nyo rin gawin to sa bahay. Maganda siya na freshly baked. At saka mura lang yung mga ingredients niya. So kayang-kaya nyo siyang gawin. Okay, so guys, don't forget to subscribe. And also click the bell notification button para nano-notify kayo every time may new upload ako sa YouTube. Thank you so much guys for watching this video. Have a great day and thank you for watching. Bye!